Patay ng kauban mo, puting araw. Ikaw na lang mag-isa. Ha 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 ha. Oo! Namatay na ako ang kauban! Pero napatay na rin ang kasama mo! Ha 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 ha! Tayo na ng dalawang magtitest! Ano bang gawin natin yun? Ganito, aambusin natin ang puting araw ngayon. Opo, yun ang gawin natin. Ambos tayo ngayon. Oo, Let's go! tara tara tara. Babakap ako sa'yo. Pare, dito tayo magtatago. Uhulatin natin dito ang puting araw. Oh, dito tayo maghuhulat. Oo. Gato! Hindi ka mamamatay. Paglaban kita. Ay, patay ka na pala. Huwag kang mag-alala, pare. Paglaban kita. Ah! Pare! Sino pumatay sa'yo? Pare! Gising! Carlo! Lagot ka sa akin ngayon! Patay ng kauban mo, puting araw. Ikaw na lang mag-isa. Ha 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 ha. Oo! Namatay na ako ang kauban! Pero napatay na rin ang kasama mo! Ha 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 ha! Tayo na ng dalawang magtitest! Sa man yung pusil. Damay kalokalo sa tumoy. Patay ko ni Ron. Bakit ganyan ang baril mo? Saan mo yan gikan? Ito bang sinasabi mo? Itong baril na ito ang binigay sa aking lulos pa sa kong lulo! Kasi ang sabi sa kong lulo, sumpa daw na kay naay ulo-ulo! Kaya humanda ka na dyan! Oo, umanda ka na rin. Kaya patulong na ako. Ah! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo